Mga hog raisers sa Pangasinan nagpulo kaugnay sa banta ng African swine fever sa probinsya. Ang detalye sa live report ni King Guevara. King? Jasmine, panibagong dagok na naman ang kinakaharap ng mga hog raisers dito sa Pangasinan matapos ngang magpositibo sa African swine fever ang ilang mga alagang baboy dito sa Binmaley. Nagpulong kaninang umaga sa bayan ng Rosales ang lahat ng malalaking hog raisers sa probinsya ng Pangasinan. Pinag-usapan dito ang tungkol sa panibagong kaso ng African swine fever sa probinsya at kung paano mas paigtingin ang pagbabantay para hindi lumala ang epekto ng sakit. Kasi hindi magagampanan ng isang tao ang pagkontrol ng isip sa isang probinsya. Napakalaki yan. Iginit nila na walang dapat ikabahala ang publiko dahil isa lang isolated case ang pagkamatay ng mga baboy sa Binmaley, Pangasinan. Maswerte tayo at konti lang yung nasa area kaya masasabi natin isolated case lang yun. Tututukan ng otoridad ang lahat ng entry and exit point para walang makalusot na baboy na apektado ng ASF. Sinisigurado natin na yung mga lalabas sa farm na may ASF certificate tsaka dapat original. We are all studying this so that it can fit to our purpose of maintaining an effective quarantine. Sapat pa naman daw ang supply ng karne sa Pangasinan. Wala tayong problema, sinusuplayan natin yung La Union and Benguet, Baguio City. Jasmine, ayon sa otoridad ay hindi na muna sila magpapatupad ng 1710 protocol at iimbestigahan na lang muna yung nakapaloob doon sa 1 kilometer radius mula nga dito sa Ground Zero. Balik sa iyo, Jasmine. Maraming salamat, King Guevara.